today's video is gagawa tayo ng coffee jelly. Since birthday ng bunso ko, ito na lang yung napag-usapan namin. May binili ka na kasi ako ditong gulaman. Dati pa itong binili ko. So, binilhan ko na lang siya na ibang ingredients para makagawa tayo ng coffee jelly. So, susundin lang natin yung nandito sa kanyang direction for use. Ito daw, ang gagamitin ditong tubig is 1,400 ml. So, hindi tayo manghuhula kasi baka hindi maging maganda na tayo. Ito, ang puno nito is 1,000. Ayan o, 1,000 ml. So, sasalin natin. Tapos, kukuha pa tayo ng 400 kasi diba 1,400 ml. So, kukuha pa tayo. A few moments later. Ayan mga kananay, kumuha pa ako ng 400 ml. Ayan. 1,400 ml. Tapos, ilalagay ko na to pag isasalang ko to, ilalagay ko na to. Tapos, ito, 1 tablespoon. Bali, 2 tablespoon ang ilalagay para dito sa isang pack. Dapat nga pala, ang bibilhin yung, itong best gulaman powder is unflavored. Dapat puti lang to kasi magkakakulay to dito sa kape. Ayan o. Nescafe Classic Decaf ang binili ko. Tapos sugar. Bago, 1 cup yung sugar na ilalagay mo. Tapos mag-aano tayo mamaya para sa kanyang cream na ilalagay is itong Alaska kondensada at saka Nestle cream. Tapos maglagay na rin tayo ng malabnaw na gatas para hindi naman masyado siyang matamis. Kasi may sugar na akong ilalagay na 1 cup dito sa tubig. So, ayan mga kananay, iluluto ko na. Abangan nyo na lang at papakita ko na lang sa inyo. Tapos ilalagay natin dito sa molding dito. Tapos ayan. Tumigas na yung jelly na ginawa natin. So, ikakat na natin siya ng into size.
ihalo nyo na. Ilalagay nyo sa ref ng, nasa inyo na yun kung mga 1 oras or 2 oras. Kung naano nyo ng malamig na, okay na, pwede nang kainin. Tsaka kung hindi naman, kung gusto nyo na rin talagang kainin, pwede na rin na lagyan na lang ng yelo. Pwede ito lagyan ng... Ito na ang ating finished product. Montage! So, ito yung aming simpleng handa para sa birthday ng aking bunsong si Bongbong. Happy birthday! Bongbong! Happy birthday! Bongbong! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Simpleng handa kasi nakauna kami. Wala masyadong kita. Graham! Lumpia Shanghai! Pansit at coffee jelly. Happy birthday! Happy birthday! Walang cake. Oo, mag-blow ka na. I-blow mo na. Kahit walang kandila. Dali. Mag-wish ka muna. Sana matapos na itong crisis. Yeah!